Ladies and gentlemen, welcome to our Sunday morning worship service.
Amen. Aming naragsak, say amen. Praise the Lord. Welcome to our 43rd church anniversary mga kapatid. Amen. Kablawan tayo amin mula sa ating beloved senior pastor. Good morning po, Pastor. And thank you once again for this privilege to assist you in our singing. Kaya as we start mga kapatid, let's all stand as we sing praises unto the Lord. Ket we are so blessed nga indanon na tayo manen ti Apo kadeti nga tawon. Amen. Let us sing, I have been blessed. On the first, when He moves among us, all that He does, all of His mercy and all of His love. If the pen of a writer could write every day, even this world could never contain, I have been blessed. Amen. Warmth in the winter, flowers that spring, laughter of summer, the changing of leaves, food on my table and a good place to sleep, clothes on my back and shoes on my feet, I have been blessed. Oscar! I have been blessed, that's so good to me. Precious are His thoughts of you and me. No way I could count them, there's not enough time. So I just thank Him for being so kind. God has been good, so good. I have been blessed. Second verse. Arms that can raise, a voice that can talk, hands that can touch, legs that can walk, ears that can listen, eyes that can see. Oh, I've got to praise Him as long as I breathe. I have been blessed. All the young people, Father and Mother, nurtured and raised. Amen. Sisters and brothers, memories made. Our pastor to lead us, the altar to pray. It's the rice that can heal, the blood that still saves. I have been blessed. Amen. I have been blessed, that's so good to me. Precious are His thoughts of you and me. No way I could count them, there's not enough time. So I just thank Him for being so kind. Yes, God has been good, so good. I have been blessed. Amen. Sing the last verse. It's my shoulder to lean on when I am down. Amen. The rock where He leads me when I'm overwhelmed. It's the place where He hides me under His wings. It's not just a song, it's the reason I sing. I have been blessed. Yes, on the rose. I have been blessed, that's so good to me. Precious are His thoughts of you and me. No way I can count them, there's not enough time. So I just thank Him for being so kind. God has been good, so good. I have been blessed. God has been good. God has been good, so good. I have been blessed. Praise the Lord. Agyaman tayo iti Apo. We are so blessed. Amen. Let's sing the song, Salamat, Aking Panginoon. Let's sing this mga batid with praise and thanksgiving to our God. Amen. Start on the chorus. Salamat, aking Panginoon.
Panginoon. Amen. Sa lahat ng iyong ipinagkaloob, buhay ko'y sa'yo aking ialay. Ika'y mahalin at buong pusong paglilingkuran. Amen on the first verse. Kung aking isipin, sakripisyo ang dakila, buhay mo'y ibinigay, sa krus ika'y namatay. At nung ika'y tinanggap ko, ako'y iyong iniligtas. Salamat, salamat sa dakila mong pagmamahal. Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa'yo aking ialay. Ika'y mahalin at buong pusong paglilingkuran. Amen. That verse. Sa aking paglalakbay, salita mo ang aking gabay. Pangako mo'y aking lakas sa lahat ng landas. Maging sa pagsubok, ako'y iyong pinapatibay. Salamat, salamat, tunay kang matapat. Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa'yo aking ialay. Ika'y mahalin at buong pusong paglilingkuran. On the chorus number 9. Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa'yo aking ialay. Ika'y mahalin at buong pusong paglilingkuran. Ika'y mahalin, ika'y mahalin at buong pusong paglilingkuran. Praise the Lord. As Christians, mga kapatid, agyaman tay itiintad iti apo nga namnama kadatayo. Let's sing the song When We All Get to Heaven. Amen. Sing the wonders on the verse. Sing the wonders. Amen. On the verse. Sing the wonders about Jesus. Sing His mercy and His grace. Amen. In the mansions bright and blessed, He'll prepare for us a place. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout a victory. While we walk the pilgrim pathway, clouds will overspread the sky. But we're traveling
onward to the Christ before us. Soon His beauty will behold. Soon the pearly gates will open. We shall tread the streets of gold. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Amen. All of God, people say. Men standing, grab your Bibles. Let's have our Bible reading and opening prayer. Thank you very much, Brother Pat. Naimbag nga bigat kayo amin kakabsat. Happy anniversary, church. This church is my family. This is our family. So let's celebrate as a family. Amen? Thank you very much, Pastor Pruvi, for the privilege to read the Bible reading this morning. Praise God. Nasaranta, nasaya atay amin sa ngapada ita. Amen? Please open with me your Bibles in Psalms 92. In the Pi Bible, it's in page 710. 710, Psalms 92. I shall be reading in Ilocano. The English will be on the slide or on the screen. If you're there, shout aloud, Amen. Amen. The Bible says in Psalms 92, in Ilocano, kunana, nasayaat, ti panangited, ti panagyaman, iti Apo. Amen? Amen. Nasayaat, ti panangited, ti panagyaman, iti Apo, ken ti panagkanta, kadagiti panangidaydayaw, itinagan mo. O kangatuan unay. Tapno maiparangarang, iti kanamanagayat mo, iti bigat, ken ti panagtalek mo, iti tunggal rabii. Adanggayan ti pagtukaran asa nga pulo ti kwerdas na ken ti salteryo, agraman na daeg nga aweng ti arpa. Tasika Apo, pinaragsaknak gapu kadagiti aramid mo, agbalay giaktu iti aramid dagiti imam. O Apo, anyan ang nagdakkel dagiti aramid mo. Ket dagiti panpanunot mo, nauneg daunay. Kararag tayo kakabsat. Heavenly Father, Lord, only our words, O Lord God, amok Apo nga hang kami maikaring ang mga idaydayo ken kang maagyaman kami Apo iti dakkel nga pamakawan mo ayat kaasiken parabor mo. Lord God, thank you so much for allowing us to have reached this time, this part of the ministry, O Lord God, the HBBC family, O Lord God. Thank you so much for our dear patriarch, for his obedience, for his example, and for his leadership. Thank you, Lord, for the pattern nga nasurot ti Senior Pastor mi Uwapo, ti pinangilid na ti pamilyami nga Hosanna Bible Baptist Church. Thank you, Wapo, ti nagdakkel nga pribilehyo ng impatalik mo kanyami, sinagtunggal mesa kanyami, awan nangat nga to, awan na bababa. Amin kami, Apo, haan nga may kari, nga bragsak ken ayat mi, nga maaramat na kami iti trabaho mo, Lord God. Kititagon daway, Apo, dawaten mi, iti patuloy, nga pinangipatalik mo, Apo, kanyami, digito'y nga banbanag, tapno, Apo, ket mas makapagserbi kami pekeng ka. Lord, I personally, my family, we are very, very excited to do more for your honor and for your glory. Ket amok Apo nga rik nati si bubuo nga HBBC. Nga sikikita kami amin, Apo, iti masakbayan. Amumi, Apo, nga awan magubwayan mi. Nga naragsak kami, Apo, nga agtalek. Nga sika, Apo, iti nangisagana. Iti kasapulan mi, iti sumarsarno nga aldaw. Lawas bulan ken taw-tawen pay, nga panagserbi mi ken kawapo. Lord, patuloy mi idawat, iragpat, ipangato ti adipen mo, Senior Pastor mi, Pastor Pruvi, ti leadership na Apo, digiti pa Pastor mi, Pastor Ver, Pastor Dennis, digiti preachers mi o Apo, hangkuman mi inaganan amin ni Suda, yuti Pilipinas ken abroad, agyaman kami amin Apo, kadigiti tattaong hinawagam, kami daulo kanyami. Dawaten mi Apo, itagon daway pamendisyon mo, kaditi agimong mi, tulungan na kami, Apo, nga mangpatal na ti puso mi, ti panunot mi, iti pagfokusan mi lang, Apo, ket si kalaing o Apo. Please, Lord, preserbaam ti kuryente, ti internet,
Iti nagtunggal me sa kanya mi patalnain na kami, tulungan na kami apo ag-focus iti mensahe tang agundaway. Thank you so much Lord for the privilege to serve you and praise you. Iti apo ti dawat ko tinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen and amen. And happy anniversary, HBBC family. Thank you very much, mga kapatid. You may now be seated. Kitang-kita ko sa inyong mga mukha na pagod tayo, pero masaya at very fulfilled. Praise God, mga kapatid. Wow. Akala ko hindi tayo mapupuno, kaya sabi ko, wag niyo munang yung mga chairs sa taas. Hindi pala, talagang parang part pa rin ng conference to Amen. Opo. Isang tabi muna natin yung conference. This is our moment. Tayo naman ngayon, on the occasion of our church anniversary, batiin po natin unang ating Panginoong Diyos na siya ang dahilan bakit po tayo narito. At purihin ang pangalan ng Diyos natin for His marvelous works that He has done to our church, in our lives, and to our families. Excited na itong mga bata, nakakanta. Pero bago po sila kumanta, ay aking i-acknowledge ang lahat ng ating mga outreaches at mga churches po natin. Una po sa lahat ay gusto kong i-acknowledge ang ating mga kapatid, kapamilya sa Cagayan, Claveria, Cagayan, HBBC Claveria. Pakitayo po. Amen. Praise God. Opo. Ang iba sa kanila ay bumiyahe pa. Umalis nung alas 6 at para makahabol sa oras ng ating pagsamba. Magandang umaga mga kapatid. Salamat sa inyong pagdalo. Kahit malayo, pero pinuntahan nyo ang ating main church ngayon. Salamat Pastor Dennis for facilitating our members to be able to come. Walang tao doon ngayon? Wala. Nakasarado ang ating kapilya sa Claveria ngayon. Business out today. Okay, maraming salamat. Pwede na kayong maupo. At patayuin din natin ang ating mga kapatiran sa Apari at Lasam. Lasam, Apari, Outreach. Okay. Tayo. Huwag kayong mahiya. Ayan, si Preacher Alpier, si Rizanet, at yung ating mga incoming Bible students. Maraming salamat. Next, doon naman sa Lawag, yung ating mga kapatiran dyan sa Lawag. Magandang umaga, Lawag. Amen. Okay, thank you. Be seated. Pasukin. Amen. Kita nyo marami tayong mga makikitang bagong mukha. Opo, ito pong pamilya na to ay mga bagong nag-a-attend. Ayan, sila ma'am from San Juan, Outreach. Okay. Next po, HBBC Dingras at Marcos, Outreach. Dingras and Marcos. Okay, maraming salamat. Dito tayo sa Sarat. Nandito na ba yung mga kapatid natin ng Sarat? Andon, sa likod. Amen. Gandang umaga po. Amen. And then, Bintar, Outreach. Ayan. Praise the Lord. Okay, salamat. Nandito na ba yung mga kapatid sa Batak, Paway, Outreach? Batak City, Paway. Good morning po. Okay. Tapos, praise God. Siyempre naman, ang mga taga-main. Tumayo ang lahat ng taga-main. Bakara. Amen. Okay.
At yung ating mga outreach sa labas ng bansa, Australia, good morning. We have a visitor right now is Brother Francois Herman Koch. Yan. Could you stand up, Brother Francois Herman Koch? Okay. Praise God. Thank you very much. Yeah. Welcome to our outreach in Australia. We hope to see you soon. Thank you. Okay. At yung ating mga kapatid sa Tugigaraw, magandang umaga po sa inyong lahat. Diyan sa Tugigaraw City. Our brethren in Sacramento, California. Sacramento, ayun. Okay, si Ninong Rene, Ninang Rina, and Sir Willie. Kastamot, iti kakabsat tayo, iti Canada. Good morning from Canada. Okay. Then from South Korea, from Las Vegas, and Hawaii. Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome to Hosanna Bible Baptist Church. Thank you for attending our 43rd church anniversary this morning. Okay? We also have visitors in our sanctuary right now. Kasama po natin si Ma'am Nadia Vea. Nadia. Yun. From Barangay Pascal. And then Najid Vea. Najid. Najid. Salamat for joining. At si Sir Edwin Vea. Siya po ang barangay chairman ng Barangay Pasngal, Bacara. Amen. In-invite lahat ni Brother M and Sister Shelly. Kamag-anak po nila itong family na ito. I would like for you to know that this morning, I will be giving to you 2 messages. At ngayong hapon ay isa. So, wala pong uuwi sapagkat nagpabili po ako ng lunch nating lahat. So, matatapos tayo ng 11 o'clock. We'll have our lunch. Lahat tayo kakain. Naka-catering po yan. Walang uuwi. Ushers, make sure nobody goes home. We will start at 12 noon and hopefully we will be finished or will be done by 3 p.m. We have baptisms, so mamayang hapon po natin i-highlight yung mga candidates or believers who will be following God in water baptism. Mayang hapon po yan, i-highlight po natin sila. So, welcome to the 43rd church anniversary of the Hosanna Bible Baptist Church. Glad to see Brother Benny Lagadon. Tumayo ka, Benny. Dumating po siya from Dubai. Opo. Umuwi para lang maka-attend sa ating anniversary. Oh, yeah. Praise God. Nandito na ba sila, Giovanni? Giovanni, are you here? Wala pa? Giovanni? Wala pa. Okay. But anyway, we praise God for your presence today. Amen? So let's listen to the special number of our HBBC Kids Choir. Oh
Praise the Lord. Thank you very much, HBBC Kids Choir. Join po ito lahat ng mga kids choir natin. At sila rin po yung ating mga estudyante sa ating Hosanna Academy. Palakpak! Also, we'd like to recognize our brethren from Hawaii, HBBC Hawaii. Tumayo kayong lahat. Ayan. 20, ilan kayo? 22 delegates from Hawaii. Maraming salamat. From Australia na nasa house ngayon, Brother Aldrich and family. Yan sila. Amen. Also would like to recognize Pastor Ren Balbin and his church family. Pakitayo po from La Union. Wow. Dalawa ang kanilang pagpapala. Nakapag-attend ng conference at itong ating anniversary. Maraming salamat. Okay? You may be seated. Remain standing. Let's sing So Much to Thank Him For. When I look around and see the good things He does for me, I know I'm unworthy of them all. But His blessings He freely gives, I owe my life to Him. I've got so much to thank Him for, and I've got so much to thank Him for, so much to praise Him for. Now you see how He's been so good to me, and when I think of what He's done and where He's brought me from, I've got so much to thank Him for. Sing it now. And sometimes while on this way I'm here, and I stop and say thank you, Lord, for all you've done for me. And one day I'll reach sweet heaven, sure of bliss. Just let me live once more. I've got so much to thank Him for. Chorus now. And I've got so much to thank Him for, so much to praise Him for. Now you see how He's been so good to me. And when I think of what He's done and where He's brought me from, I've got so much to thank Him for. Let's also welcome Sister Risa Akibay. Ayan po siya from Canada. Opo. Masayang naglingkod ng ating conference. And also from Amazing Grace Bible Baptist Church of Cavite, Tito Manny Agonoy and family, welcome. Tita Ruth, saka si basang Karen. Oh, praise God. Good morning. You may be seated. Alam niyo po, tinitignan ko tong crowd natin ngayon, parang anniversary, ay parang conference crowd. No. Ibig sabihin, kayong lahat yung umupo doon sa labas, sa baba, sa labas. Grabe naman. Kaya sila naman ang umupo sa labas ngayon. Kayo naman dito. Ngayong, okay ba yun mga kapatid? Sila naman. Kaso wala na sila eh. Okay, but praise God for that. Let's listen to the HBBC choir.
Thank you so much, choir. Ang galing ng Panginoon. Alam niyo bakit? The title of that song is the title of my message to you today. Blessed to be a blessing. Glad to see Tita Eden and Paul. Nasaan sila? Ando, no? Would you stand up, Tita Eden? And Paul. Yon. Ang tangkad na ni Paul, Grabe. Paul is my cousin. Praise God. Thank you very much. Kano kay Simbang Pwet? Last week. That's good. Okay. Praise God for that. Maraming salamat po. Ang dami nating mga nabakasyon. You know, I'm praying that on the 50th Jubilee anniversary of the HBBC, we will hold it somewhere else where we could have a bigger place than this, because we hope to invite all our members abroad to come home. Let's make it a grand homecoming of all HBBC people from around the world. So our members from Europe, from Asia, from the United States, and from many and other places, including our local outreaches and works, ay uuwi po. As early as now, ay kino-conceptualize na po natin 7 years from now, the Lord willing. So that will be on 2035 or 2034 pag hindi pa dumating ang ating Panginoon. Tita Puring! Tumayo ka, Tita Puring. Bira, no? Bigla-biglang umuwi itong mga members natin, Oo. Tito Jun Acorda, I think I saw you a while back from La Union. Okay, would you stand up? Did you bring your family with you? Kasama mo ba? Ito na yung anak mo? Praise God. Dalawa. Thank you very much. You pray that God would extend HBBC to their place. Papatayo po siya ng bahay niya. At panalangin niyo po na makapagsimula tayo ng HBBC sa La Union. In San Fernando, La Union. Maraming salamat po. Okay? And we hope to also launch our outreach in Tugigaraw City. So dadami po ang ating mga gawain na gustong ipagawa ng ating Panginoon. Going back, so if the Lord will tarry His coming, we would like to invite all our members from around the world to come on the 50th Jubilee anniversary. So, it will be a grand program. May mga flags representing the countries kung saan nandun na ang HBBC ministry. At the same time, we will also be carrying flags where HBBC is praying to start outreaches in the decades to come. So, we look forward. Sana po magpalakas kayo sa mga lola at lolo natin. Sino yung mga lolo at lola? Pakitaas ka ng kamay. Kung kayo po ay lolo at lola na, ayan, huwag muna kayong mamamatay. Mag-vitamins kayo, magpahinga kayo na maayos, okay? Magpakalakas kayo, mabuhay pa sana kayo, at makita niyo po ang ating Jubilee Anniversary. 50th Anniversary Celebration of HBBC. Kung hindi po sa Centennial Arena natin ito gagawin, malamang ay sa Marcos Stadium. How about that? Pira na. Ang laki-laki naman. Marcos Stadium. Opo. Pero maliban po sa ating ginagawang conference na pagpapalakas sa mga pastors and churches, gusto ng Panginoon na itong ating pong gawain ay lumaki pa ng lumaki, ng lumaki, ng lumaki. Kaya yan po ang gusto ng Panginoon sa atin, mga kapatid. I'm just so glad to see each and every one of you. Habang po tayo kumakanta kanina, tinitignan ko isa-isa kako. Hindi ko nakilala tong ibang mga members natin Opo. Sino sa inyo ang mga members dito na hindi ko nakilala? Di ba?
Tingnan nyo, hindi ko na alam ang mga pangalan, kaya I really want to shake hands with you. I want to, fellowship with all of you. I hope that in the coming months, I could schedule my pastoral visit sa lahat ng mga outreaches natin. Kung yung mga ibang churches ay pwede kong puntahan para bisitahin at palakasin, how much more sa ating mga outreaches at mga churches. Ang hindi ko lang siguro pwede o kayang bisitahin sa taon na ito ay yung ating mga kapatid sa Hawaii. Kaya ipag-pray nyo na bigyan ako ng visa para makapunta kami sa Hawaii. Yung ating mga kapatid dyan sa Canada, na sana ay mabisita din namin kayo. Amen? But I'm so happy to see each and every one of you. Tinitignan ko kayo sa mukha. Sino to? Saang outreach to? Praise God. Ano pa kaya kung si Pastor Jun ang nandito? Nakita niya kayong lahat. Naku, sabi niya, sino di kita? Kunana, taga-ano di kita? Kunana siguro niya, he would really want to come and shake hands with you. And he would want to really, make you feel that you are very much welcome as a member of our church. Pero higit po sa lahat, ano kaya ang galak ng ating Diyos na makita tayong lahat na nagkakaisa ngayong umaga bilang isang church family. Amen po ba mga kapatid? Kaya pwede bang magkamayan tayo? Umawit tayo, awitin natin yung ating welcome song. Before I share with you the message of God this morning, awitin natin yung welcome to the family. I hope I could be able to reach out to all of you and shake hands to all of you. Ano po? Amen? Sing now. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be. A family always there to be strong and to lean on. May we learn to love each other more with each new day. May words of love be on our lips in everything we say. May the Spirit melt our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. One more time. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be. A family always there to be strong and to lean on. May we learn. May we learn to love each other more with each new day. May words of love be on our lips in everything we say. May the Spirit melt our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be. A family always there to be strong and to lean on, to love each other more with each new day. May words of love be on our lips in everything we say. May the Spirit melt our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we all
But God would have us be a family always there, to be strong and to lean on. To be strong. To be strong and to lean on. To be strong. To be strong and to lean on. Please remain standing and take your Bibles. Turn with me to the book of Genesis chapter 12. Genesis chapter 12. This is God's message for us today on the occasion of our 43rd church anniversary. Verses number 1 to verse number 3. Page 13 in your 5 Bibles. Pag nandun na po kayo, please say aloud, Amen. I would like for all of us to read this passage together. Ang sabi po rito, Now the Lord had said unto Abram, Get thee out of thy country, and from thy kindred, and from thy father's house, unto a land that I will show thee. And I will make of thee a great nation, and I will bless thee, and make thy name great, and thou shalt be a blessing. And I will bless them that bless thee, and curse him that curseth thee. And in thee shall all families of the earth be blessed. Ito po ay covenant o pangako ng ating dakilang Diyos kay Abraham. Yung pangako niya hindi para sa atin, para kay Abraham. Sapagkat sa isip ng Diyos ay kanyang itatayo ang isang maliit pero magiging dakilang bansa. At if you look throughout the scripture, ang bansa po na ito ay ang bansang Israel. Ang kanyang itinayo bilang patriarka. Sa kanya ito sinabi ay ang pangalan si Abraham. Ang sabi ng Diyos, I will make of thee a great nation. I will bless thee and make thy name great. Pero ang napakagandang level, hindi po yung blessed, kundi ang sinabi, and ano sabi? And thou shalt be a blessing. Pastor, kung hindi para sa atin to, kay Abraham, ba't ito ang ating message ngayon? Sapagkat po, may makikita kayong pattern of God's nature. The pattern is that God blesses. Yan ang Panginoon. But God does not only bless, but God makes us a blessing. Yun yung pattern. Kaya buksan natin ang ating mga isipan, hindi lang po doon sa idea na tayo ay pagpalain ng Diyos. Gusto nyo bang i-bless kayo ng Panginoon? Pero sana po, church, buksan natin ang ating isip doon po sa idea that God wants to make us a blessing. What happened this week is more than a blessing. He made us a blessing. Kaya ang title po ng aking mensahe mula sa Panginoon sa okasyon ng ating anibersaryo ngayong umaga is Blessed to be a blessing. HBBC is intended to be blessed to be a blessing. Panginoong Diyos, ang mensaheng ito po ay buhay. Hindi lang po siya isang magandang pakinggan, kundi napakagandang makita sa buhay namin in the coming years. At Panginoon, tulungan niyo po ako na ibahagi ang mensaheng ito bilang inyong lingkod. Salamat po, Panginoon, una sa aming salvation.
Thank you for saving us. Salamat po sa scriptures, sa Biblia. Salamat po sa inyong espiritu na gumagawa at nananahan sa amin. Salamat po sa inyong servants mula sa aming beloved Patriarch Pastor June. We also remember the old Patriarch who now is in your presence, Dr. Dan Amayon. Siya po ang isa sa mga unang boses ng Ebanghelyo dito po sa bandang norte. Salamat sa mga naunang pastor, sa mga nagtanim ng inyong binhi dito po sa Bacara. At yung mga binhing itinanim, ngayon po ay nagbunga at patuloy na magbubunga pa ng marami. Panginoon, please bless us with this message today. In Jesus' name we pray. Amen. Please be seated. As we celebrate God's goodness through the many years, we thank Him for the many blessings. Ang blessings po ay hindi lang sa usapang pera. Sa ating mga Kristiyano, may mga pagpapala na hindi kayang bilhin ng pera. Katulad po ng mga kaluluwang naligtas. Wala pong kahit anong pera o kayamanan sa mundong ito ang pwedeng bumili ng kaligtasan para sa kaluluwa. Kaya salamat sa Panginoon sa kaligtasan sa mga kaluluwang naligtas sa pamamagitan ng ministry ng ating church. Salamat sa Panginoon sa mga buhay na nabago at patuloy pang binabago. Dahil sa mga mga buhay na binago, nagbigay kagalakan, kapayapaan at kapurihan sa ating Diyos. Praise God for our families. Praise God for our answered prayers. Alam niyo po, ang daming mga panalangin natin na sinagot ng ating Diyos. Kaya't patuloy tayong manalangin. At huwag kayong magsawa, huwag mapagod, huwag mawalan ng pag-asa na humingi kung anuman ang mga hinihingi po ninyo sa Diyos para sa inyong mga buhay, sa inyong mga pamilya, at higit sa lahat, para po sa ating church. Huwag po tayong tumigil, manalangin. Salamat sa Panginoon, masaya tayong church, makita na ang gawain ng ating Diyos ay lumalago. Alam niyo po, isang magandang mindset ng Kristiyano po, na yung joy mo, hindi yung para sa sarili mo, kundi para sa Diyos. Yung makita mo na yung gawain ng Diyos ay lumalago, masaya tayo doon. Praise God for that. Praise God for churches planted. Pero ang mga pagpapala ng Panginoon ay hindi po doon titigil sa atin. Katulad po ni Abraham, pinangako niya, I will bless thee. And I will make thee a blessing. Sa lahat po ng mga blessings natin, obviously, sa mga bago, siguro ang naabutan nyo na blessing. Sa mga mas matatagal, nakita nyo po kung papaano tayo nagsimula, saan tayo dinala ng Diyos mula from what? Yung ating church, nung araw, ang dami pong mga pinagbago. Mula dyan sa Mission House sa harap, yan po ang old Mission House ng HBBC. Naabutan na po ni Pastor June, yung Mission House natin dyan. Hanggang nalipat po rito, dumaan ang maraming panahon, lumipas ang maraming mga henerasyon, yung mga bata noon, young people na ngayon, yung mga young people noon, ay may asawa na, may pamilya na. Yung mga may pamilya noon, mga lolo at lola na ngayon. Opo, tumanda. At yung iba ay wala na. Wala na sa church o wala na sa mundong ito. Mga kapatid, ang dami na po ang pinagbago at sa biyaya po ng Panginoon, makikita nyo po, all of us can say, grabe ang Panginoon sa HBBC. Grabe ang biyaya, grabe po ang kanyang kamay,
At salamat sa pagpapala ng Diyos sa atin. Pero gusto ko pong iparealize sa inyong lahat, this is not a time for pride, but for praise. Huwag po nating kunin ang mga pagpapala upang ipagyabang. Don't take these blessings to become proud. Take them as a reason for praise. Purihin ang Panginoon. Pasalamat sa Panginoon. We are unworthy. We don't deserve it. Pero thank God, tayo po ay pwede niyang pagkatiwalaan. Kaya purihin po ang ating Diyos. Ito po ay hindi dahil sa akin, o kay Pastor June, o di numan. Pero lahat po ng ito ay dahil sa kabutihan ng Panginoong Diyos sa atin. So today is a time to praise God. Pero gusto ko rin pong ma-realize ninyo mga kapatid, na ang mga pagpapalang ito ay hindi po siya for pride, kundi for praise. Furthermore, gusto ko rin ma-realize nating lahat na ang mga pagpapalang ito ay may purpose. 3 P, not pride, but praise, and it comes with a purpose. Everybody say, purpose. Ang totoong significance ng pagpapala ay yung purpose ng pagpapalang ito. At tayo po bilang pinagpala, we praise God for that, but we must live according to the purpose of God for our blessings. Etong building na to, anong purpose ng Panginoon? Mga buhay natin, mga anak natin, mga bahay natin, mga sasakyan, mga trabaho, negosyo, mga pinagkakakitaan, titles, influence, mga edukasyon natin, privileges, mga opportunities natin. Lahat po ng ito binigay ng Diyos, hindi upang ipagyabang kundi purihin siya. Pero higit po sa lahat, meron po siyang layunin, may dahilan, may rason kung bakit po niya ipinagkaloob ang lahat ng ito sa atin. Kaya ngayong umaga, ating pag-uusapan, blessed, ang purpose niya to be a blessing. Ano po ang purpose ng Panginoon sa atin? To be what? Kaya kung kayo po ay professionals, you are given by God that profession to be a blessing. Kung may mga bahay na po kayo, binigay po ng Panginoon yan for you to be a blessing. Katulad po nitong nakaraan, meron tayong mga pamilya na nag-accommodate ng mga pastors at missionaries sa kanilang bahay. Ang ganda po yung spirit na bilang member, yung joy mo ay hindi lang may bahay ka, kundi ito nagagamit ng Panginoon. Biruin mo kung pastor ang natulog sa bahay nyo. Lingkod ng Diyos yan. Missionary ang pinatulog mo sa bahay ninyo. Yun po yung idea ng blessed to be a blessing. Yung ikay pwedeng pagkatiwalaan ng Diyos, biruin niyo po, na makakapagbigay tayo ng chariot sa isang pastor. Magkano yun? Di biro ang presyo. It's not less than 100,000. Pero binigay po ng kapatid dito sa church para makatulong yan. Yung po mga pastor na tumanggap ng MacBook Air. May tumanggap ng Mac Mini set, Lenovo. Yung po mga pastors na nabigyan ng partnership natin bilang partnership natin sa kanila. Mga kapatid, praise God. We are blessed, but praise God even more that we can be a blessing. Totoo po, yan po ang totoong kahulugan ng buhay. Sapagkat pag tayo namatay, wala po tayong madadala. Ang totoong kagalakan ng Kristiyano ay yung naging pagpapala ka sa iba. Na ikaw ay pinagpala ng Diyos to be a blessing. Kaya
bilang church, taking from the principle of Genesis 12 na ating binasa, I'll bless thee and I will make thee a blessing. Thou shalt be a blessing. Today, we envision our church. Pag sinabi pong envision, atin pong tinitignan ang ating church. By the way, naging blessing din po tayo sa mga pastor kasi alam niyo po, kinuha natin yung kanilang blood sugar laboratory. Na-find out ng ating mga kapatid na may mga pastor na sobrang taas ng sugar na yung pastor hindi niya alam na mataas ang kanyang sugar. Hindi niya alam na diabetic siya. Sa pag-i-interview, hindi niya alam na mayroon siyang hypertension. Opo. Kaya napakalaking blessing. Biruin niyo po na may kapatid na nagbigay. Anya, Pastor, this is 100 sets yung kit na pangkuha. Anong tawag doon sa, ano na yun? A1C? HB1C. Oh, basta yun na yun. Mga kapatid, that can give you an accurate assessment of your blood sugar for the past 2 to 3 months. So, sabi niya, Pastor, I'm giving this for free for the pastors. Alam niyo po, yung ginamit na, anong tawag doon? Yung laboratory machine upang tignan po yan. Mahal po yun. That's about 200,000. Pero libre po na pinagamit sa atin. Akala ko nga, ibibigay na rito naiiwan Pero malay nyo po, baka i-convict ng Panginoon yung kapatid na yon. At iiwan na lang dito. Amen. Para lahat naman kayong mga miyembro ay bibigyan natin ng libreng, ano ulit yon? C. Basta may C sa dulo. Mga kapatid. Opo. It's just a blessing to see. Alam niyo po, nakakatuwa na makita mo ang isang taong pinagpala, pero mas nakaka-touch na makita mo yung tao na nagiging pagpapala. Yan po ang gusto nating at gusto ng Panginoon na may envision natin tayo bilang church na hindi lang pinagpala, kundi maging pagpapala. Number 1, we envision a church that blesses the community. Nais po ng Panginoon na ang ating pong, na tayo po ay maging pagpapala sa ating komunidad. Maliwanag po ang sinabi ng Matthew chapter 5, verses 13 to 16. Matthew chapter 5, verses 13 to 16. Ganito po ang sabi. Matthew 5:13. Ye are the salt of the earth. But if the salt have lost his savor, wherewith shall it be salted? It is thenceforth good for nothing, but to be cast out and to be trodden under foot of men. Ye are the light of the world. A city that is set on a hill cannot be hid. Neither do men light a candle and put it under a bushel, but on a candlestick, and it giveth light unto all that are in the house. Let your light, ang liwanag po natin ay ganito, so shine before men. Ano po yung liwanag natin? Ano yung dapat nilang makita na liwanag ng HBBC? Sino ang dapat makakita that day? Sino tong mga to? Na mga tao, mga kaibigan, na dapat makakita ng impact, makaramdam ng impact at makakita ng liwanag ng church natin. They, sino po sila? Sila po yung mga non-church people. Pag sinabi po nating non-church, yung mga hindi po nag-a-attend sa church. Mga unsaved, unbelievers, mga kapitbahay natin, o in one word, yung ating mga komunidad. That they, ano po ang dapat nilang makita? Your good works. Ang mga mabubuting ginagawa ninyo and glorify your Father which is in heaven. We envision that our church is not only a church that has a nice building with nice people, with nice service,
with nice ministry, but a church that makes an impact in the community. The church should make its community better because it exists. Yung sasabihin nila, mula nung nandito ang church na yan, gumanda tong ating komunidad. We envision that our church will strengthen families, will change lives, will bring hope for hurting people. Kaya we envision po ng ating church, sana po, by the grace of God, maabot po natin yung gusto ng Diyos na lahat ng mga namatayan ay bibisitahin ng HBBC. Bibigyan po ng bulaklak. Bibigyan ng konting tulong para iparamdam natin sa kanila, we care. HBBC cares. Alam niyo po, bilang pastor, sinimulan ko na po ito. Pinakuha ko ang pangalan ng lahat ng mga barangay chairman ng Bacara. Ilan yung barangay natin uli? 43. At sabi ko, kunin nyo ang pangalan ng lahat ng mga barangay chairman, 43, at yung kanilang mga birthday. Dahil silang lahat, pag nag-birthday, gusto kong bigyan natin sila ng birthday cake at tumbler. Gusto kong maramdaman nila ang totoong pag-reach out na hindi ito galing sa isang politiko, kundi galing sa isang lingkod ng Diyos at isang totoong Kristiyano. We envision a church that blesses the community. Amen po ba? This week po, last week, nagbrigada eskwela po tayo. Sinimulan po natin dito sa Maine. Sabi ko, kausapin nyo ang principal ng San Agustin Elementary School, ang Central Elementary School, SPED Center. Kasi ang San Agustin, nag-aral po ako dyan, kinder grade 1. Ang SPED, dyan po ako nagtapos ng elementarya. Central, ayan, nakikikompete kami noon, dyan sa Central. Kunin nyo rin ang kailangan nila sa Tambidaw, sapagkat may isang member po tayong teacher sa Tambidaw Elementary School. Dito sa Pasyukan, ayan, si Tita Ami ang ating OIC. Ikaw pa rin bang OIC ngayon? Oo, dito sa Pasyukan Elementary School. At I think, kinuha pa yata doon sa Tuburan. Kinuha ba sa Tuburan? Meron tayong teacher doon. Kung hindi, let us know. Kako, what can we do to help them? What can we do to be a blessing to them? Kaya nagbigay po tayo ng mga pintura. Kahapon po, isa po ako sa mga inimbita na maging member ng advisory committee ng 101 company. Yung anong tawag doon? Yung police. Opo, kami ni Pastor Ber, pumunta kami. Nag-sign kami, nag-oath-taking kami bilang member ng advisory committee. Opo. Yung katabi ko, si Dr. Gonzales, ang principal ng Gabaldon Elementary School sa Lawag. Nagkukwentuhan kami, sabi ko, sir, kumusta ang brigada eskwela? Sabi niya, okay naman, pastor. So, kinuwento ko, alam niyo po, yung church namin, we want to help, we want to extend help sa mga school. Sabi niya, sana all. Pira, no? Gusto, pira. Mga kapatid, we envision that our church would open. I hope you members, mga kapatid, you would open your eyes and your mind. That church is not just about religion. Church is about coming together, yes. But church is reaching out to the community. Ginawa rin sa Claveria. No? Anong eskwelahan yung mga ni-reach out natin doon? CSAT. That is, ano yung CSAT? High school yon. Ano pa? Mag-elementary school. At ganun din po sa pasukin. Gagawin nating mas sistematiko next year. Paghahandaan po natin yan. Magko-commitment po tayo. At alam ko na itong i-raise kong pa-commitment,
isang maging dahilan ng Diyos para lalo niyang i-bless ang mga business nyo, mga trabaho nyo, sapagkat ang sabi po ng 2 Corinthians chapter 9, ganito po ang sabi, 2 Corinthians chapter 9, dito po sa verse number 8, and God is able to make all grace abound toward you. Pararamihin daw po ng Diyos ang kanyang biyaya sa inyong lahat. Gusto nyo ba yon, mga kapatid? Kayang-kaya ng Panginoon upang, anya, that ye always sa lahat ng panahon, yan man ay July, August. Ano ang July, August sa atin? Yun po ay lean months. Pag sinabi mong lean months, ito ay mga buwan na medyo mahirap ang pera. Pagdating ng mga bear months, September, October, November, biglang napupuno ang SM. Pag July, August, puno pa rin ang SM, pero puno ng mga nagtatambay. Pag September, puno ng mga nagbibilihan. Pero pag ikaw ay Kristiyano at sinabi ng Diyos, I will make my grace abound toward you. Walang linman sa Diyos. Tignan niyo po nung pandemic, habang natatakot ang mundo, naghihirap, anong ginawa po ng Panginoon? He made His grace abound in our church. Pandemic na pandemic, nabili po natin ang Memorial Park. Pandemic, nabili natin ang property sa Claveria. Nakapagpatayo tayo ng building. Opo, naitayo itong main sanctuary. Nabili yung batak, nakapagpatayo, may another property. Pandemic, crisis. Pero pag sinabi ng Diyos, I will make my grace abound toward you. Walang crisis, kapatid. Kayang-kaya ng Diyos na paramihin ang kanyang biyaya sa ating lahat. Opo, God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, sabi niya, may abound to every good work. Kung bakit daw po tayo payayamanin ng Diyos sa biyaya, ay upang tayo ay makagawa ng mararaming mabubuting gawa. Kaya huwag niyong isipin paano kayo yumaman. Isipin niyo ang maraming mabubuting gawa. Yan po ang sikreto. Kung ang mundo, ang tanong, paano yumaman? Ang Kristiyano, ang tanong, ano ang pwede kong gawing mabuti? Sapagkat ang biyaya ng Diyos ay kanyang ipagkakaloob sa tao na ang isip, gagawa ako ng mabuti. Ayan o. May abound to every good work. Kaya magko-commitment po tayo para sa ating Brigada Eskwela sa school year 2028-2029. Idadagdag na rin po natin yan sa ating tithe card. Kalagay sa commitment, Brigada Eskwela. Okay ba yun sa inyo, mga kapatid? At lahat tayo mag-contribute, maliit man o malaki. Mga kapatid, lahat ay dapat mag-contribute. Opo. So, we envision a church that blesses the community. Isang araw, ang church natin magko-conduct ng mga medical mission. Nasimulan na natin noong pong conference. Magbibigay tayo ng free dental check-up. Hopefully, patapos na si Dayan. Nasaan na si Dayan? Doktora Dayan, tumayo ka nga. Ayan, nakatayo ka na? O, yun. O, panalangin niyo po na makatapos na, makapag-board exam na, maging dentista, maging espesyalista, na huwag mag-backslide, huwag maging rebellious, huwag manlamig, dahil sayang ang potensyal kung hindi niya magagamit para sa gawain ng Panginoon. May doktor na tayo. Thank you. Sana dumami pa para ito. Dadami po ang ating magagawang mabuti sa ating mga komunidad. Amen po? We envision na ang church po natin
for the community ay makakapag-offer ng scholarship sa mga deserving students. Opo, sa mga bata na matatalino, hindi po yung matalinaw, magaling mangopya yun. Yung mga matatalinong bata na gustong mag-aral pero nahirapan po ang magulang na pag-aralin, tumulong tayo sa kanila. Sapagkat ang edukasyon at degree ay maaaring makakapagbigay ng maliwanag at magandang kinabukasan sa kanila, sa kanilang pamilya at sa kanilang magiging mga anak. At malaking bagay po na makatulong tayo dyan sa kanila. We envision a church that blesses the community. Sana po ibigay na ng Panginoon yung campsite natin. Magtatayo po tayo ng wellness center ng mga senior citizen. Para ang lahat ng mga senior citizen, mga kapatid, ay doon po sila mag-exercise tuwing umaga. Pakakainin namin kayo ng mga hindi ko kontra sa mga arthritis nyo, katulad ng kilawin at mga dinakdakan, ganyan. Pero mga kapatid, hanggat hindi pa tayo kinukuha ng Panginoon, sige lang Brad. Gawa tayo ng maraming mabubuting gawa sa ating komunidad. Matutuwa po ang Diyos. Matutuwa ang mga tao at ikaw na gumagawa, matutuwa ka ng sobra. Amen po? So, we'll go for that by the grace of God. Pangalawa po, we envision a church that builds churches. Hindi lang po sa larangan o aspeto ng komunidad. Ating pinapanalangin na ang ating church tayo po ay maging blessing, kundi sana we envision at pray na ang ating po church tayo po ay maging pagpapala sa iba't iba at maraming mga churches. Katulad po ng sinabi dito sa Philippians chapter 1 verses 3 to 5. Philippians chapter 1 verses 3 to 5. Ang sabi po ay ganito, I thank my God upon every remembrance of you, always in every prayer of mine, for you all making requests with joy, for your fellowship in the gospel from the first day until now. Si Apostol Pablo ay church planter. At bilang church planter, kailangan niya po ng sustento sa kanyang pangangailangan at resources sa mga lugar na kanyang pinupuntahan, tao na kanyang inaabot. Ngayon po, itong church ng Philippi ay may magandang puso, malaking puso, generous na puso pagdating sa ebanghelyo ng Panginoon. Kaya sabi nila, tulungan natin si Apostol Pablo. Makipartner tayo sa kanya. Yun po yung ibig sabihin ng fellowship in the gospel. Meaning, you partnered with me when I went to all the places to preach the gospel and start these churches. Kayo ang tumulong sa aking pangangailangan. Kaya't pag binasa mo, doon sa chapter 4, sinasabi niya, no church communicated with me. Walang nakipag-ugnayan sa akin tungkol sa pagtulong sa aking pangangailangan. Kayo lang. Napakaganda po ng HBBC ay maging bahagi, partner sa pagtatayo ng maraming mga churches. Hopefully, hindi lang po dito sa Ilocandia, kundi sa Cordillera, sa Cagayan Valley. Praise God, meron na rin po tayong mga susuportahan na mga local mission pastors down south sa Mindanao. 50 na po, umabot na sa 50 ang mga local mission pastors na nailista natin upang tayo ay makipartner sa kanila. Di ba kayo natutuwa dyan? Palakpak naman. Praise God. Sana po in the coming years, next year, yung 50 na yan, panalangin ko, dumoble.
maging 100. At sa ating 50th anniversary, yung 100 po yan, sana maging 200. Hindi po ba nakakatuwa na kahit hindi nyo mapuntahan ang mga lugar na yan, may lingkod ng Diyos na tinawag para ibahagi ang Ebanghelyong kaligtasan, magtayo po ng simbahan na ito ang dahilan para ilapit ang mga tao kay Kristo, mabago ang mga pamilya, mga kapatid, yung pong mga pastor na nagsisimula, hindi madali, pero nagiging mabilis, mga kapatid, kung may mga churches na nakikipartner sa kanila. Opo, tuwang-tuwa yung mga pastors po. Yung po nakatanggap ng chariot, tuwang-tuwa. Nung nagpa-raffle po kami, ang dami kasing mga local mission pastors, pero pinili talaga natin na ang maging candidate na mabunot ay yung mga pastor na walang motor, walang sasakyan. Totoo po yan. Kaya pina-screen ko sa aking staff, tignan yung maigi, ibigay natin ito doon sa walang sasakyan talaga. Kaya sobrang tuwa nung pastor, nung misis po niya, umiiyak yung kanyang anak, sapagkat siguro sa ngayon ay pangarap pa lang, pero ngayon nagkatotoo na. Meron na silang gagamitin. Tiyak po, kanina, ginamit na nilang pagsundo ng mga bisita yon. Kahapon, naku, ginamit na nilang pagbisitation yon. Nung umuwi, sabi ko sa kanya, Pastor, sinong kasama mong uuwi dyan sa chariot mo ngayon? Sabi niya, ang aking pamilya. Mira, Pastor, pasakayin mo na lang yung pamilya mo doon, kila Pastor Ando. Mag-drive ka niya. Hindi, Pastor, I want my family to enjoy the blessing. Grabe naman yon. Praise God for that. Sana po next year, pwede bang makapagbigay tayo ulit ng isang chariot? Kung hindi man ay tricycle. Yung may motor, kahit hindi po brand new, basta good condition. Baka po, meron sa inyo ay pwedeng mag-ipon. At ipanalangin nyo na pagkatiwalaan kayo ng Diyos ng biyaya upang makapamigay tayo ng tricycle next year. Kung hindi isa, baka dalawa. Amen po ba? Sana sa 50th, isang L300 ang maipapamigay natin. Biruin mo yan. Napakasarap isipin ang pagbibigay. Pero sa dulo ng lahat, ang pinakapunto nito, nagiging kabahagi tayo sa pagtatayo ng mga churches sa iba't ibang mga lugar. Nagagamit na rin po ang ating ministeryo at sana magamit pang patuloy na makakapagpalakas, makakapag-encourage sa marami pang mga pastor at marami mga churches. Ito pong ating CST o Church Strengthening Tour. Nung pong aking ina-announce doon sa baba, sa meeting namin ng mga pastor sa Pastor's Lounge, mga kapatid, sabi ko po, mauuna po ang Abra, tapos aakyat po kami ng Benguet, pupunta kami ng Isabela, opo, papasok na naman kami ng, anong tawag doon? Kalinga, aakyat kami ng Mountain Province, at bababa dito sa Apayao. And that would be the last part of our CST on October. Lumapit yung isang pastor sa La Union. At sa aming ganyan, Pastor, mag-CST din tayo sa La Union. Pambihira talaga. Oh. Tapos yung si Pastor Lee, doon sa Baguio. Actually, yung Itogon Benguet, baba ng Baguio City. Akyat ka ng Baguio. Sabi niya, Pastor, mag-schedule tayo ng CST doon sa amin. Tira, no? Wow. Ay, ang tanong ko sa inyo mga kapatid, ready na ba kayong iwan? Baka naman pag nalaman nyo, wala si Pastor Proby ng isang buwan, 1 month din kayong hindi mag-church. Hindi na tayo makakatulong pag ganon. Kaya sana po magkaintindihan tayo na habang ang inyong buting pastor ay nandun para tumutulong magpalakas, mag-encourage sa mga pastors and churches,
Yung presensya nyo, makakapagpalakas po sa akin yan. Yung malaman ko na, Pastor, absent na naman si ganito, manghihina ako eh. Lord, ano na naman kayong problema ng brother na yon? Ano na naman kaya, ano kaya, appendicitis ba? Ano ba yung sabi ni Bishop? Tampuritis. Nung nangyari dun sa kapatid na yon. Amen po ba? Pero pag nalaman ko na, Pastor, praise God, 100% attendance at lahat maaga. Naku po, sasabihin ko sa inyo, masaya akong magsi-CST dyan. Amen po ba? So we envision a church that builds churches, encourages pastors, strengthen ministry. We share our resources. We train leaders. We partner in missions. Amen po? O, itong ating CSC, salamat mga kapatid sa inyong spirito upang tayo makapagsilbi, makapaglingkod sa mga pastors. Tama yung sabi, nung first day, hindi nila alam kung sinong pastor at membro, kaya yung iba nagbi-bless, ay hindi po ako pastor. Kaya sabi ko, palitan nyo nga yung lace ng ID ng mga pastors para ma-identify ang pastor sa hindi. At lahat ng pastor mag-bless. Alam nyo, si Pastor Jojo Tuason, sabi nung nagkukwentuhan kami dyan, grabe dito, Brad. Sabi niya, kasi di ba yung boss, grabe dito, Brad. Bakit, Pastor? Pati yung mga matatandang miyembro mo nagbibless sa akin? Ewan ko kung sino sa inyong gumawa doon. Mga lolo, mga lola daw, sabi niya, yung mga lola, Brad, sabi niya, nagbibless sa akin. Sabi ko, hindi po ako, mas matanda po kayo sa akin. Pero blessing yun sa kanila. Oh, yung ating receptionist daw dyan, nag-testimony kanina, lahat ng mga papasok pababa, sinishake hands. So, kinakamayan. Pagbaba nung isa, sabi niya, hello sir, kumusta? Brad, nakamayan mo na ako kanina. Diba? Oh, meron daw isang pastor's wife, di magsisimula na yung isang delegate, magsisimula na ng preaching. Gustong umihi, kasama yung kanyang bata. Sabi nung isang usher, sa isip-isip niya, anong gagawin ko rito? Ang instruction ni pastor, pag nag-preach na siya, wala nang tatayo, wala nang ihi. Pero paano pag naihi tong batang to? Kasalanan ko to. Pero kilapitan, sabi niya, ma'am, sorry po, instruction po ni pastor sa amin, na pag nagsimula na po ang preaching, wala na pong tatayo, wala na pong magsisiyar. Pumalik. Pagkaupo niya, meron na namang tumayong mag-ina. Ganun na naman. Sorry po, instruction ni pastor. Sa grabing hiya ng kapatid na to, pero siyempre, firm, gusto niya ipatupad yung Sabing ganyan, ma'am, pagkatapos ng preaching, ma'am, sorry talaga ma'am, pasensya kayo ma'am. Instruction talaga kasi ni pastor sa amin yon. Alam mo, sagot ng delegate, Brad, sabi niya, huwag kang mag-sorry. Na-appreciate ko ang sistema nyo. Grabe kayo. Pero sigurado po na kanilang ikukwento yan dun sa kanilang church at sasabihin, yun ang church na kahit maihi ka na, hindi ka pwedeng tumayo. Pero hindi. Kukwento po yung disiplina at yung sistema. We envision our church to help build, strengthen, and encourage other churches. Tayo po ay hamak na mga lingkod lamang, laborers at servants upang makatulong sa ikalalakas at ikabubuti ng maraming mga pastors at mga churches. Amen ba mga kapatid? Amen. Pangatlo po, we envision a church that benefits our country. We envision a church that benefits our country. Proverbs chapter 14, verse number 34. Ang sabi po ng Proverbs 14, verse number 34 ay ganito. Righteousness exalteth a nation, but sin is a reproach to any people. Nation po ang tinatalakay dito. At ang magtataas ng isang bansa, mga kapatid, ay ang katwiran. Matuwid. So we pray that through our brethren, we could produce
responsible leaders, faithful families, and we could make a great contribution to our nation. Iniisip ko pa lang, parang anlayong mangyari nito. Parang napakalaki para isipin natin. Pero malay po ninyo, baka dito sa church, manggagaling ang mga magiging mayors, congressman, governors, at baka after 100 years, ano po, ang presidente ng Pilipinas, member ng HBBC. Hindi lang naman po sa aspeto ng mga politiko, kundi kahit sa armed forces, sa DILG, sa iba't ibang sangay ng gobyerno, iba't ibang mga departamento, may mga HBBC na nakaupo dyan. At may totoong pusong maglingkod, mga kapatid. Amen po ba? Yes, we envision a church that blesses our nation or our country. Number 4, we envision a church that advances the Great Commission. Not only community, church, country, but also the Great Commission of Jesus Christ. Alam niyo po, itong Great Commission of Jesus Christ, makita po sa Matthew 28, 19 and 20, ito yung iniwan niya na mandate na dapat gawin ng lahat ng kanyang mga believers, followers, and churches. Ang sabi po sa Matthew 28, verses 19 and 20 ay ganito. And Jesus came and spake unto them, saying, all power is given unto me in heaven and in earth. Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. And lo, I am with you always, even unto the end of the world. Amen. Tignan niyo po, all nations. Yung ginawa po nating conference, kung tinitignan po ninyo, it's just a regional level. Pansin nyo yon? Hindi pa siya national. Regional. Kasi, Cordillera, Ilocanja, Cagayan Valley, it's just regional level. Ang panalangin po natin that we as a church would not only help advance the Great Commission of Christ in a regional level, but hopefully in a national level. May God use our church as one of key churches to help unify the Baptist churches to advance the gospel of Christ to many nations. Baga po next year, makakapag-invite na tayo ng mga pastor. Kasi iniisip ko ano kaya yung sinasabi ng mga pastor na nag-attend, mukhang ayoko pang mag-extend sa mga pastor sa NCR. Pero pinupush ako ni Pastor Edwin Tan at saka po ni Bishop De Vega. At sabi, Pira, mapapahiya talaga yung mga Manila sa inyo. Pero dapat sila makapunta sa inyo para ma-inspire sila sa inyong gawain. That's coming from them. So ano kaya mga kapatid? Mag-invite kaya tayo ng mga pastors and churches sa NCR next year? Wala na. Ano tayong paglalagyan? Oo. Baka kayo po, doon na lang po kayo sa ibang kursada uupo. Kasi puno dito hanggang sa garahe, yan sa kalsada, doon na po kayo sa kabilang kanto uupo. Okay ba yun sa inyo? Di, baka next year, i-hire na natin yung auditorium. Para sa mga daytime sessions, baka itong kapilya natin ay session lamang ng mga pastors. Pastor lang dito, lahat mga pastor. Grabe, dami niyan. Di ba? We might extend the invitation to Tarlac, Pangasinan. Kasi talagang
ano po marami pong gusto. Yung pong si Pastor Rio from Nueva Ecija. Hindi ko pa po siya masyadong kilala pero nag-meet na po kami sa Tugigaraw at nag-meet na daw din kami doon sa Manila. Nung nalaman niya po yung tungkol sa ating conference, nag-message sa akin, Pastor, pwede ba akong mag-attend sa conference nyo? Kami na pong bahala, kahit kami na ang magbayad sa aming sariling accommodation. Alam nyo, talagang nag-book sila ng hotel. Totoo yan. Kinaumagahan, nabasa ko yung message, tinawagan ko siya. Pastor, pasensya ka na, ngayon ko lang nabasa yung message mo. Pastor, welcome na welcome kayo, Pastor, kahit I will be honest with you, makikita mo, mapunong-puno yung building namin. It will be uncomfortable. At huwag kayong mag-alala sa accommodation, we will take care of you. Hindi naman sinabi na may accommodation na pala siya. Pero sabi niya, so Pastor, kailan kayo bibiyahe? Sabi niya, Pastor, on the way na kami. On the way na daw, mga kapatid. So yan, hindi na siya tumuloy dun sa accommodation nila, pinagamit niya sa iba para dun sa accommodation natin siya tumuloy. Kasama po yung kanyang family. Amen? Palagay ko, Pastor Ren, mas marami pang pastor ng La Union ang pupunta. Pampanga, we'll invite all the pastors in Pampanga. Sa NCR, hanggang Cavite, Bulacan, Batangas, darating ang araw, pati Visayas, pupunta na rito. Mindanao. Ang ganda po yung idea na dito na naganap ang National Conference. Pero sa dulo po ng lahat, ginagawa natin ito to mobilize, to help strengthen and mobilize all the pastors and churches in the Philippines for a worldwide evangelism. Yan po ang dulo ng lahat. Kaya we envision a church that helps to advance the Great Commission of Christ. We envision that our church will also send missionaries and support missionaries at the same time. We have missionary Isula and family, Tumayo Police Stand missionary. Ayan. Si ma'am, nasa na si ma'am? Ayun. At yung kanilang mga anak, ano po, mamayang hapon pupunta ulit si missionary Noynay at yung kanyang wife. They're missionaries to Thailand. And we also have missionary Noynay are missionaries to Taiwan naman. Ito po. So we pray, as of this time, 40 pa lang yung mga missionaries to foreign land na atin pong sinusuportahan. We envision po na madubli ito next year. Opo, naniniwala ako na sa bawat sinasabi ko po na goal, kaakibat po niyan na pagpapalain kayo ng Diyos. Kasi papaano tayo makakapagbigay kung hindi niya tayo pagpapalain? Sapagkat ang ating ibibigay naman ay galing din sa kanyang binigay sa atin. Kaya napagaganda po itong ating Vision Day today. We send missionary, we support missionary, we train missionaries. Kaya mamayang hapon po, ilo-launch natin ang ating Bible College. Mga kapatid, suportahan nyo rin itong ating Bible College. Isasama na rin natin yan. Nakasama na yata, no? Doon sa ating tithe card. Opo, Hosanna Baptist College. Yan ang pangalan. Kasi dati, ano pangalan dati? Baptist Ambassadors School of the Bible. Ngayon, college na mga kapatid. At pag-pray nyo po na ito ay, may register natin sa SEC and hopefully in the future, may register din natin ito sa CHED. Oo, may sarili na tayong college. Pagdating ng araw, makapag-open pa tayo ng ibang courses. Ang laki-laki ng 3.2 hectares. Pwede kang magtayo dyan ng course ng education. Diba? Pwede tayong magtayo dyan ng course for computer. Oh, pwede tayong magtayo dyan ng courses para matrain ang mga criminals. Criminology. Opo, these are all future. I may not be able to see this vision come to reality in my lifetime. Baka itong mga anak na natin po ang magtatayo ng mga courses na yan. Diba? Sila na po ang magiging university president,
ganyan, Vice President. This is multiple lifetime vision, mga kapatid. If the Lord will tarry His coming, this is a vision of a multiple lifetime. Not just a vision of a lifetime, a multiple lifetime for our future generation. Yung mga kumanta rito, mga kapatid, yan, sila ang magiging dean, amen, ano pa, registrar, at iba pa. But we hope to pray, kapatid, that God will help us train missionaries, mga kapatid, that will reach out to the Philippines and to the Asia and to Europe and to the Americas, to Africa, to the Middle East, and around the world. Kaya, kung tinitignan po ninyo, nakaka-overwhelm yung conference. If you look at this point sa Great Commission, tuldok pa lang yon. Maliit pa siya. Ibig sabihin, malaki ang inihahanda ng Diyos para sa atin. Opo. So we envision a church that advances the Great Commission, and last but not the least, blessed to be a blessing, we envision a church that influences the coming generation. So unang letter C, community. Pangalawa pong letter C, churches. Pangatlo, country. Pang-apat, the commission of Christ. And 5, coming generation. Ang church po natin ay magiging pagpapala sa mga susunod pang henerasyon. Ang sabi po ng Psalms 145, nawa po ay maging reality ang verse na to sa ating church. Nang sabi, verse number 4, one generation shall praise thy works to another. Alam yung ginagawa natin ngayon? We are magnifying. Ipinapakita natin ang kadakilaan at kabutihan ng Diyos sa atin. Nakikita ngayon ng ating mga anak. At sana po, pagdating din naman nila, ay gawin din nila doon sa kanilang mga magiging anak. At yung mga anak na yon, gagawin din nila sa kanilang mga magiging mga anak. Ibig pong sabihin, magiging generational po ang pagpapala ng Diyos sa HBBC. Naglumipas man ang dekada, kahit century pa, pag hindi pa dumarating ang pangating Panginoong Hesukristo, hindi po mamamatay ang HBBC. Hindi siya maglalaho, kundi may mga generation na ipagpapatuloy ang gawain ng ating Panginoon. One generation shall praise the Lord. Kaya hinahamon ko kayong mga young people, sana makita nyo ang totoong kadakilaan. Wala po sa mga worldly accolades. Wala sa mga worldly success. Nasa gawain ng ating Panginoon. Napakapalad yung mga young people ngayon. Kami noon, nakiki-attend lang kami ng conference sa Manila. Ngayon, nakikita nyo, church natin mismo ang naglilingkod sa mga pastor. Biro nyo yan? Oh. 1,000 mahigit, mga kapatid. Praise God for that. Kaya, sana kayong mga young people, mag-rise up kayo. Tignan nyo ang ating Panginoon. Walk with God. Amen. We hope our church can be able to bless by preparing the next generation to train more leaders, develop leaders, raise faithful families. Because after all, our greatest legacy are not these buildings. These buildings are temporary. Kita nyo po ngayon, noong nagsisimula tayo nitong building, ang laki-laki. Ngayon, ang liit na. Tayo pa lang, puno na. Parang conference, may upuan pa sa gitna. Ano bang klaseng building nito? Ba't ang liit? Di po ba? Oo. Wala naman na tayong magagawa. Saan pang gigibain mo rito para lumuwang to? Wala na. Wala na tayong pwedeng gibain. Amen? Para sana lumuwang pa ito. Di ba? Ito kayo pwede natin gawin. Dagdagan natin ng another mezzanine sa taas.
Ano kaya? Campsite na lang. Campsite na lang. Para malaki-laki. By the grace of God, we hope to train future pastors and missionaries. Kaya po, tutukan natin ang ating mga anak, mga kapatid ha. Huwag natin silang pababayaan. Inspire natin sila sa ministry. Motivate natin sila sa gawain ng Panginoon. Ipakita natin sa kanila ang totoong paglilingkod, pagsasakripisyo. Ipadama natin sa kanila ang pag-ibig at kabutihan ng ating Panginoon Diyos. Let's not fail to train the next generation. Mga kapatid, unquestionable ang pagpapala ng Diyos sa atin bilang church. May God help us to reach more souls, more families, more churches, more leaders, more missionaries, more communities, more nations in the years to come. Alam kong pagod na pagod tayo pero physical lang yan. Pero pagdating sa kalooban, hindi tayo napagod. Mas lalo tayong na-inspire. Kita ko sa inyong mga mukha kahit pagod, inspirado. Amen ba mga kapatid? Praise God. Church, HBBC family, we are blessed by God. Not simply to sit, to store, to enjoy, but to serve, to share, and to strengthen others. We are not worthy after all, but let's make ourselves trustworthy of the blessings of God. Buksan niyo pong inyong mga isipan at po sabihin niyo, Panginoon, make me a blessing. Make my family a blessing. Make my children a blessing. Make our church a blessing. Tumayo po tayong lahat and let's sing that song, Make Me a Blessing. At habang po awitin natin yan, we will have the invitation and I want all of us to come forward. Kung hindi nyo po kayang lumuhod, kahit nakatayo, basta lumapit tayo rito, sabihin nyo, Panginoon, my life is yours. Lahat ng akin, lahat ng buhay ko ay sa'yo at para sa'yo lamang, Panginoon. Nakakatuwa na magamit mo kami. Patuloy mo sanang gamitin ang aming mga buhay, O Diyos. Ilayo nyo kami sa mga makamundong bagay upang hindi kami mahulog sa bitag ng kaaway at upang ma-preserve kami, Panginoon, at patuloy nyo kaming magamit na maging pagpapala. Sana po yan ang prayer natin ngayon. Pwede bang lumapit tayo dito sa harapan? At together, let us pray. And bring your family with you. Come on, mas magandang pamilya by pamilya. Bring your family with you. Your wife, your children. Take them with you in front. Tumayo lang, wag nang mag-kneel. Tayo lang para mas maraming space. Come forward, please. Bring your family with you. Let's have this renewal of commitment and covenant to God. Sige po, wag na nating patagalin. Bilisan po natin at marami tayo eh. Opo. Find your spot, a space somewhere where you could be with your family. Yung mga nasa Australia, do the same. Pray with your family. Nasa Zoom, nasa Facebook, pray with your family.
we stand here together. As a family, we join hands together, lifting praises to the Father above for sending His Son. We've chosen together as a family to serve Him forever, knowing nothing else will matter in time. We made up our minds. Come on now. Through the heat of the day, we will join in the fight till He takes us away, till our faith becomes sight. As for me and my house, we will serve the Lord. Choose you this day, tell me who will you serve. Let nothing stand in your way, give the praise He deserves. As for me and my house, we will serve the Lord. Sing this prayerfully, everybody now. Sing. We will serve Him, we will serve Him, we will serve Him, for He is worthy. Serve Him, we will serve Him, we will serve Him, for He is Lord of all. Amen, mga kapatid. Life is short. Let's serve God while we can with our best. Amen? Invest natin ang ating buhay sa gawain ng ating Panginoong Diyos. Let us pray. Heavenly Father, thank you, Lord, for our salvation. Thank you, Lord, for the Bible. Thank you for our church. Thank you for our families. Lord, i-preserve niyo po kami. Napakadakila ang inyong ninanais para sa amin, Panginoon. Kung sa amin tinitignan namin ang aming mga sarili, hindi po kami worthy, hindi po namin kaya ito. Pero thank you na pwede niyo po kaming gamitin, O Diyos. Kahit ito po ang aming mga buhay, aming isinusuko, iniaalay sa inyo, Panginoon, upang sa inyong gawain, magamit niyo po kami. Lord, the greatest joy we could ever have is to be used by you. Bless, Lord, these brethren. I don't know their problems, their needs, their struggles in life, but by your grace, Lord, help them to overcome all of these problems. Give them victory to defeat the enemy and to defeat, Lord, all of the negative things of life. And help us to move forward with a renewed strength, renewed love, renewed passion. Thank you, Lord, for our beloved patriarch. Please, sana po makita niya itong aming ine-envision na campsite. Pagkalooban niyo po ng lakas at kalusugan. Bless, Lord, every one of us. In Jesus' name we pray. Everyone says, Amen and amen. Praise God! Praise God. Amen. Hindi pa tayo tapos. We have one more message. Opo, so please go back to your seats. And we are going to sing, Jesus, Use Me. Yung Australia, you can be dismissed, okay lang. Pero habang kumakain kayo mamaya, as you fellowship, you can still join us, okay? Go ahead. Dear Lord, I'll be a witness if you will help my weakness. I know that I'm not worthy, Lord, of you. By eyes of faith I see you on the cross of Calvary. Dear Lord, I cry, let me your servant be. Chorus. Jesus, use me, oh Lord, don't refuse me.
I work for you. Second verse. Is the lily of the valley, the bright and morning star. Is the fairest of 10,000 to my soul. Is the beautiful rose of Sharon, is all the world to me. But best of all, he is my coming King. Amen. Jesus, use me, oh Lord, don't refuse me. Surely there's some work that I can do. Even though it's humble, Lord, help my will to grumble. Though the cost be great, I'll work for you. All together on the last verse. I'll stand for thee, dear Jesus, though death may come my way. I'll spread the gospel to the fallen here. But if it be thy will, Lord, to go across the sea, Lord, help me to be willing to say yes. All together. Jesus, use me, oh Lord, don't refuse me. Surely there's a work that I can do. Amen. Even though it's humble, Lord, help my will to grumble. Though the cost be great, I'll work for you. You may be seated. Amen. Let us all be seated. Lahat po ng na-bless at na-encourage sa message po ng ating senior pastor, say aloud, Amen. Amen. Pastor Provi, agyamin kami unay po, Pastor, for that very wonderful and very challenging message po, Pastor. Kat nagdakkel nga tulong kadatay kakabsat tapnon nananay tipay nga makapagserbi ken nananay tipay nga makatulong iti trabaho iti Apo. Amen. Amen. And at this moment, before po tayo magpatuloy, ket ikante man iti nalawag ken naragsak nga isem, dayta kaabay tayo. Amen. Amen. Kaya't medyo makaturturog san kakabsat ti kaabay tayo. Amen. Praise the Lord. And at this moment, let us all turn our attention to the screen as we watch our weekly updates and reports from the last week po. What a week of God's blessings and strengthening. From worship services to the Church Strengthening Conference 2026, we witness God's hand at work in the lives of His people. Here are this week's ministry highlights. Church Strengthening Conference 2026 began with a powerful gathering of pastors, church workers, and delegates from different churches across the country. United by one faith and one purpose, we came together seeking God's wisdom, strength, and direction for the ministry. It was a wonderful beginning to what would become a life-changing conference. The first full day of the conference was filled with biblical preaching, practical training, and meaningful fellowship. Throughout the day, delegates were challenged to remain faithful in the work of the Lord, strengthen their ministries, and continue serving with excellence. From the morning sessions to the evening preaching, hearts were stirred, convictions were strengthened, and churches were encouraged to move forward together for the cause of Christ. The final day of CSC 2026 reminds us of the importance of faithful service, godly leadership, and a grateful heart. Pastors, church workers,
ministry leaders, and delegates receive practical instruction and biblical encouragement that will continue to impact their churches and ministries long after the conference. As the conference concluded, we thank God for the lessons learned, the friendship strengthened, and the renewed burden to serve Him faithfully. Amid the conference activities, pastors also enjoyed a time of fellowship through the Pastors Basketball Cup. More than a game, it was an opportunity to build friendships, strengthen unity, and enjoy moments of encouragement together in the Lord's work. Great things God has taught us. Great things God has done. As we move forward, may the truths we learn continue to strengthen our churches, our families, and our ministries. To God be all the glory. Grabe yung basketball ng mga pastors. Alam niyo po, your pastor, nakagawa po doon sa unang game, 10 3 points. 30 points. Pastor Ren, paano naman? Paano hindi ka makakagawa ng 10 na 3 points kung nandun yung misis mong nanonood sa'yo, di ba? Kasi nandun, punta ako doon. Pag uwi ko, nakabihis siya. Saan ka pupunta, mahal ko? Panonoorin kita. Woo! Wow! Sabi ko, pwedeng hindi ako makagawa nito. Ayan, 10 3 points, mga kapatid. Praise God. But we enjoyed it. You know, I saw the pastor's joy of fellowshipping through the basketball. Sana nandyan yung mga pastor's wives eh. Pakita mo nga. Wala tayong picture ba ng mga pastor's wives? Makita nyo yung picture ng mga pastor's wives? Naku, sabihin ko sa inyo, sobrang saya nila. Sobrang saya. Opo. Nakita ko rin yung joy ng mga pastors. Kaya sabi ko, praying, i-share ko ito man di church ko na, why not we sponsor itong regular na Pastors Basketball Cup? Opo, every 2 or 3 months. So ano ngayon? June, July, August, September. Kasi po yung sa auditorium, 6,000. Yung bayad ng referee, 6,000. Tapos yung papremyo, 10,000. Magkano yon? 22,000. Naku, $400 lang yun. Amen ba? 4 lang na tao sa Hawaii na tig 100 yan. Tapos. Lalong-lalo na, si Brother M, mahilig sa basketball. Sa kanya na yung $100 doon. Diba? Asa na siya? Ayun. Ba't wala kang imik? 200 daw, 200. Kita mo niya? Every 3 months lang yan, every 3 months. Oo. Hindi, ayaw tumaas yung isa eh. Parang ganyan lang. Ayaw ganyan eh. Diba? And you realize that, the pastors, nung sinabi ko yan, kasi pag Pasko tinitignan ko, grabe ang saya nila. Sabi ko, kung ito ang isang gamitin ng Diyos na paraan para pastors come together and enjoy each other's fellowship. Maganda to. Amen? Kaya babayaran natin, pati referee. Kasi kung walang referee, naku, hindi matatapos ang laro doon. Matalino lahat ng pastor. Kaya, pakita mo nga, yan ang pastor's wives with Ma'am Kay. Yan sila. Oh. We hope to also host a pastor's wives retreat. So, tignan na natin yon, mahal ko, no? Pastor's Wives Retreat. I-host natin sila sa isang hotel accommodation. Port Ilocanja. Vampira, no? Masyadong, medyo ano muna. Teka.
Wag muna siguro sa Fort Ilocandia. Ha? Plaza del Norte. Oh, ikaw na. Di ba? Pero we hope we could host a pastor's wives retreat in the coming years. Pastor's Kids Fellowship. Kasi po, nakakatuwa na sa pagpapalakas, alam niyo po kasi, isa sa mga makakapagpalakas ng pastor ay yung maipadama ng pagmamahal sa kanyang pamilya. At isa sa mga mabilis na paraan para pahinain ng pastor, atakihin mo yung kanyang pamilya. Oo, hihina ang pastor dyan. Kasi puso ng pastor yan pamilya na yan. Kaya I believe one of the ways to strengthen, encourage our pastors is to reach out to their families. Yung mga pastors' wives, yung mga pastors' kids, sasabihin ko sa iyo, pag umuwi na revive, strong ang mga pastors' wives, encourage, naku, mas encourage pa ang mga pastor na magministeryo. Amen ba mga kapatid? So, blessed to be a blessing. Yun Okay? So, anong susunod? Offering? Wala na nga announcement. One song. Okay, tumayo po tayong lahat at umawit tayo. Anong isang awitin natin? Let us sing that song, Born. I'm blessed. I'm blessed and I know that I am because Jesus took control of my life. Sing now. I'm blessed and I know that I am because Jesus took control of my life. I'm blessed and I know that I am because He promised to give me a new life. I'm blessed because He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Kantante DJ Iloco version. Ready? Sing na. Naragsak, taong kanto puso, at iayat ni Diyos puno mariknak. Naragsak, tu'y mariknak, dati Diyos tinangbal baliw kanya. Naragsak, di ang tulog ni Diyos, ken sa una isun pagbiyaga. Ken una maging kanya, no kumusta. Naragsak, naragsak, naragsak. Kasla na naragsak, tirupati na duma kadagayo. Kasla natakawan ti 50,000. Okay? Sabi ko mataji, ragsak ti apo, dakan yata yun yan. Namagam ta kaabay mo, kumusta ka ako naman? Nanasungbat na. Naragsak. Okay. One more time. Naragsak, kaon ganti puso, dati ayat ti Diyos puno marikna. Naragsak, tuy marik-rik na, dati Diyos tinangbal baliw kanya. Amen. Naragsak, iyak tulnog ni Diyos, ken sa una isut pagbiyaga. Ket utamagem kanya, no kumusta. Naragsak, naragsak, naragsak. Amen. Let's pray for the offering. Go ahead, Brother Rex. Let's pray kakabsat. Apo, agyaman kami, Apo, itang ibigat, Apo, tanatipon-tipon kami, Apo, ngumagdaydayo kanyang Lord. Agyaman kami, Apo, timansaya, Apo, ng kami nga naikan, Apo. Kat sabi ko, Lord, ti blessing mi, Apo, kat iparamdam mi umamat, Apo, iti sa bali, Lord. Kat agyaman kami, Apo, itang ibigat, ti offering, Apo, kastamet, Apo, di kiti paksap ulam mi. Sabi ko, Lord, ta bendisyon na, Apo. Kana kami kadi, Apo, ti kirit kan piksang inalawal daw. Tigil kam dawaten, tigil na pesos. Amen.
Sumayo tayong lahat mga kapatid. Let us sing the song, Count Your Blessings Ilocano. Ti ayat na in kabilangin. Amen? All together on the verse. No di pa nagbiag mo madanagan ka, ket tapalo no 3,000 na ka. Lagi pemti para buryos inted na, ado nga ayat timpay na ken ka. Di ayat na inkabilangin, Diyos tumunain kakitain. Di ayat na inkabilangin, dakela tumunain kakitain. Second verse. No nadagsen unay day taawit mo, nabantot ti karga binaklay mo. Lagi pemayat na ket mapukaw to, day tadanag ket ragsak sumukat to. Amen! Di ayat na inkabilangin, Diyos tunguna inkakitain. Di ayat na inkabilangin, dakela tunguna inkakitain. On the last verse. No dagingag nabak nang ka, panunutem kari ni Kristo ken ka. Lagi pemayat na maliwliwa ka, iti ay langit buwag paay ken ka. Di ayat na inkabilangin, Diyos tunguna inkakitain. Di ayat na inkabilangin, dakela tunguna inkakitain. Amen. You may be seated.
Amen. Praise the Lord. Thank you, choir. Let's press on, mga kapatid. Let's sing the song, Press On. Let's all stand as we sing the song, Press On. Amen. On the first. When the valley is deep, when the mountain is steep, when the body is weary, when we stumble and fall, amen. When the choices are hard, when we're battered and scarred, when we've spent our resources, when we've given our all, amen. In Jesus' name, we press on. Jesus' name, we press on. Once again, amen. When the valley is deep, when the mountain is steep, yes, when the body is weary, when we stumble and fall, when the choices are hard, when the pattern is hard, when we've spent our resources, when we've given our all, in Jesus' name we press on. In Jesus' name we press on. Say, Lord, with the rise, clear before our eyes, with all this strength to press Praise God. Once again, let's turn our Bibles to Genesis 12 and once again, basahan tayo dito nga portion iti Biblia. Genesis 12, 1, 2, and 3. And this time, basahan tayo ti Iloco version. Kanina, nakita tayo nga nagimbag ti Apo to bless. Something to praise, not for pride. Ngam ti talaga nga nakita tayo ket DJ purpose, ti blessing. Can we all say those three words together? Not for, but to. And what did we say about the blessing? So ana tayo? Blessed to be a blessing. Would you like to be a blessing? You like your family to be a blessing? A church, our church to be a blessing? So I will teach you what it requires for us to be a blessing. What it requires for us
to be a blessing, or it answers the question how to be a blessing. What it requires before we can be a blessing, ano yung mga dapat po nating ayusin, gawin sa ating mga buhay upang tayo po ay maging pagpapala. Okay? Let's read from Iloco, ready, go. Itan ti Apo kinunana ken Abram, pumanaw ka ti dagam ken kadagiti kakabagyam, ken iti balay ni Amam, ket mapan ka ti daga, nga ipakitak to ken ka. Ket aramiden kanto adakkel apagaryan, ket bendisyonan kanto, ket padakkelek to tinagan mo. Ket si kanto ti maysa a bendisyon, ket bendisyonak to dagiti mambendisyon ken ka, ken ilunod kunto ti magilunod ken ka, ket ken ka isu amin dagiti kapututan iti daga, mabendisyonan kanto. The Lord bless the reading of His word. Please be seated. Sakbay nga ni Abraham, intungpal ti Apo ken kuana, jay karina ngagbalin adakkel a nasyon, kadagbalin a pamendisyon, at dapay lang dagiti banag nga inurnus ti Apo ti biag na. Maysa, sinukatan na, tinagan na. From Abram, amuyo ka di nga ti dati nga nagan na kat Abram. Sinukatan na, pinagbalin na nga Abraham. Kastamot kada tayo, tapno ti Apo mapagbalin na tayo nga pudno nga bendisyon, iti trabaho na, masapo na masukatan namat, iti identity tayo. Iti identity tayo iti anak ni Satanas. Itan, anak ti Diyos. Amin man nga naragsak, nga anak ti Diyos, say Amen. Daytan ti baro nga identity tayo. Hanlang nga binaliwan ti Apo Diyos, tinagan ni Abraham, adupay ti binaliwan na ti biag ni Abraham. So in the same way, if we are to be a blessing, the Lord must change our lives. So let me show to you what it requires for you and me to be a blessing. Number one, it requires consecration. The word is consecration. Anat kayat nga asawon ti consecration? It means to be set apart. Everybody say the word, set apart. Maisagana, detat kayat nga asawon, para iti pakausaran. Kasla kumano, agpaala kayo, isagana yo, dagiti gamit. Idi ubingak ket no addati umay nga bisita, dagitay basbaso kadaping pinggan nga nakadulin ijay kabinet ni mama nga ipilsen ken pagtaktakyan ti kuryat bigla arumwar. Inawan na, punasan na, kastanto man ang dagiti kutkutsara kada tinidor, nga hang nga naususar, irwar na, inawan na, isot ipasango na, ti bisita. Kas jay, ti ka-special di bisita, ta digitay first class, para keng kuana, ti usaran. Gamno da kami, haan no kwa? Digitay la tagagangay. Ti kayat nga asawan, deti biyag tayo, na iranta nga mausar ni Apo Diyos. Katap no mausar na, masapol ang maisagana. Kat ti panakaisagana ti biyag tayo, iso dayti panakagugur ken panakadalos. Deta ti idea ti consecration. Una na dito 2 Timothy chapter 2, verse 20 to 21.
Una na dito 2 Timothy chapter 2, 20 to 21. Ngem iti maysa nga balay, adakkel, ket saan laeng nga daan ka dagiti basbaso, abalitok, ken pirak. Wow. Sino kada kayo ti adabaso na nga gold-plated, ken silver spoon. Ada? Dete kasla mabalim mo nga i-pawn shop. Kuna nakat jedakkel nga balay, adda kano dagiti baso abalitok ken pirak. Ngem, adda kano pay dagiti dinamili kunana. Ket dagiti daduma maipaay itinaday kayo ken dinamili. Dagiti daduma maipaay da itinadayaw. Ket dagiti daduma maipaayda iti nanumo. Now, kuna nga kasta, adda kano digiti baso nga nangato ti kalidad na ken nababa ti kalidad na. Ti kayat ti apo nga ma-realize yu dito'y kakabsat. Ket saan nga di jay kalidad, jay baso. Takuna na dito'y 21, nung arod adda aggugurto kadigijay nga bambanag, isunto ti may sa abaso ama ipaay, ti dayaw. Nukit kitaem iti human level, kasla adda digitay tattao nga di kalidad, ket iso dati pang nangangato nga posisyon. Ket digitay kasla nanumo para kadigitay nabababa nga posisyon. Ngam saan nga kasjay? Tano basaem di verse 22, 21, ti kunana nga dijay kanuna dalos ket iso iti maaramat abaso a maipaay iti dayaw. Kayat nga sawen, balitok, pirak, kayo, wenno na damili, basta na dalos, isolaeng ti maaramat. So, uray kasla nanumo, ti panagkitam iti bagim, nulaket dalusam tabiyag mo, sika ti mabalin nga aramaten ti Apo. Ngem uray kasla nagngato, ti panagkitam tabagim, di kapay amot makialamano, ti padam tanangato ka nga rod. Sikat agur uray iti tao nga umasidegken ka, tanangato ti panagkitam ti sarilim, no kastamot laeng gayam ti ugalim, ken ti pampanunot ken is espiritom, hanna ka mabalin nga aramaten ti Apo. So kakabsat, kayat yu kadi nga aramaten ti Apo ti biyagyo. Ti umuna nga requirement, masapol nga padalusan tayo kengkwana. Han na mabali na usaren ti narugit a biag. Han na mabali nga usaren ti tao nga hanpay nabaliwan ti ugali na. Masapol nga agpadalus tay ti Apo, iwaksitay dagiti dakes ti biag tayo. Ikatentay nga sukatan dagiti madi nga ugali tayo. Tapnon ti Apo maaramat na ti biag tayo. The first requirement is consecration. Iso nga masayangan nak kada kayo kakabsat at dingken anak nga young people. Nuhan nyo ammo nga iwaksi tinainlubungan. Idyan dagiti barkada nga mangyad adayo kada kay ti Apo. Aglabas ti panawen ket masaysayang laeng ti biag nga inted ti Apo ken ka. Sapay kuma tamo urayen tagagangay tumetlang nga agnakem ka. Gagangay tumetlaeng nga dumteng ti tiyempo nga makaamiris ka. Ngam sapay kuma tahan nga inton no diket itan nga maamiris mo. Ket kunam Apo idaton ko ti biag ko ken ka. Nga kas si bibiyag adaton, na santuan adaton, holy and acceptable sacrifice. Kakabsat,
idatag tayo man, dagiti biyag tay ti Apo, biyag nga nadalusanen. Biyag nga naisaganan, biyag nga naiset, nga aramaten na anyaman ti kayat na nga panangaramat. Idatag tayo, dagiti biyag tayo, kenkuana. It requires consecration. May kadwa, what it requires to be a blessing, it requires compassion. It requires compassion. Ti compassion kakabsat, iso dayta kasta ngamin jay puso ni Apo Jesus Ti puso ni Apo Jesus ket saan nga man naging bubukudan. Saan nga nangato nga na mabalin adanunen di kita agkasapulan. Dudi ket ti puso na kakabsat dakkel apan nagpuspuso. Nga makakita kadagiti agkasapulan. Ket uray whatever it takes, aramiden na, tapno tulungan na, nga itag-ay dagiti nababa agkasapulan kananumo. Kunano di Matthew chapter 9, versikulo 36. Matthew chapter 9, verse number 36, ket kastoy, ket idi anakita na dagiti aduunay nga tattao, simken ti asi kadakwada. Gapo tanapaksuyan da, ket nawarawarada, akas la karnero nga awan iti pastor na. Muyo, tapno maaramat na katiapo nga agbali na blessing, masapol nga da iti pusom, nga kasla kada ito'y puso iti Apo. Nga hanlaeng katay bukod tayo nga kasapulan ti makita tayo. Wenno bukod tayo nga problema ti makita tayo. No diket adda puso tayo nga makakita ken tumulong kadagiti sabsabali. Kasi kakabsat, dayta ti puso nga mabalin nga bendisyonan ti Apo. Kanayon nga iburburay ko kadagiti pagis-ispikat. Ngano ni Apo kunat ket bendisyonan na ka han nga dapat taulom ti dumakkel. Dapat jay pusom ti dumakkel. Kasi no sikate na paraburan ket sikate na ikantalong gading, sikate na pagasatan iti nangato nga takem, no dayta ulom ti dumakkel, napangas ka nga perme. Nakapangpangas ka nuwa. Nakangat-ngatot pa nagkitam tabagim. Kaslahan ka naragsak no hammo maipadamag ti accomplishment mo. Agsapsapol kat gundaway tapno maiparayag mo. Dagita nga addaken ka. Ata jay ulom ti dumakdakkel. Kasano ka nga ron nga agbali na blessing no kasta. Tinto allergy ti tao kang ka. Kunadan to nagat, anamot di jay mo. Kunamot lanusin no. Nakangat-ngatot pa nagkita nat bagina. Kunamlaeng no isulat makabalin. Awan tao nga matulungan mong kakabsat no kasjay ka. Isu nga ti kasapulam, lipatem ti agparparayag. Ikaten tayo kakabsat, brethren, agpaiso nga bless tayo, ngem awan agparparayag. Han nga isut gapo na nga nababat pa nagkitam ti tao ket agparparayag ka. Amen kakabsat? Han na tayo ito usarenan ti Apo no kasta tayo. Iwalin na tayo. Amom ti aramidan ti Apo no kasta nga naparayag ka, ipakni na ka. Di taka ako nana, hang kakayat nga usaren,
naparayag ka unay, nalastog ka unay, napangas ka. Hamuamot bumaba, hamuammo iti tumulong. Hello kakabsat? Nasakit nga agpaiso nga dinggen. Ngamno adda nga mingking ka deta ket masapol nga opera enta. Kanser ti tao deta pride kakabsat. Amom tinagpintas, tay tao nga uray na nga tutakam na hamumadlaw. Ata para dalos ti CR. Driver dagiti papastor. Hamumadlaw. Han na kailangan nga ibagbaga no sinno isuna. Gaputa ti puso na at the DJ puso ni Apo Jesus to serve. Happy to serve. Istorya dete may sa akabsat ta itay. Ibagbaga no sinno. May isa nga magipagtultulnog ka dagiti papastor. Ket professional. Ket gaputa naragsak nga mangitultulnog ka dagiti papastor. Idi ka no last nighten, kuna DJ may sa pastor, brother, kuna na, ana nga talaga iti trabahom ken profession mo. Ket piliten da, hanakayat ka ibaga. Ano po, I am just a happy regular member of our church serving God kuna na. Haan, ana talagat profession mo, idi ibaga nakakabsat, nas daaw da, apo kunana, nagngato gayam, iti profession mo, amom di church me kunanan. Mestra pelang kasirsirig na nakangat-ngato pa nagkita tat baginang. Baka substitute pela di jay. Gamti ko na nahaan pastor, talaga yung suro na kam ni pastor, nga haan nga di profession mit kitkitan me. Haan nga jay title mitikit kitaan mi. Na isuro kami nga agserbi. Nagsaya at manday nga pa nakaisuro yu ko na nakakabsat. Amen? Di kag blessing ka kakabsat. Ngam no kunam lanusin no ka. No aggunay ka, dita kunam nusin no ka kakabsat. Kaya po, amen? So ibagbagag kung kunakdagay nga may sumursurot, hanga kas kay lagpanglaing ka, di kita churches nga papapanantay no kwa. Agserbi kayo, agsao kay nga napakumbaba. Haang nga dete, kasla kay sinong agmanman do, kat membro ti sa bali nga church. Naawatan nyo kakabsat. Compassion ti kasapulan tayo, dakila puso napakumbaba a puso. Tapno maaramat ti apo iti biyag tayo. Amen? Number 3. What it requires to be a blessing? Consecration. Number 2, compassion. May ikatlo, it requires cooperation. Masapul kakabsat, iti panagtitimpuyog. Great work of God are accomplished through unity. Teamwork makes the dream work. Kakabsat. Unity, ti masapul tayo. Kunana dito ni Nehemiah chapter 4 verse 6. Iti kasta, binangon mi iti bakod, ket amin nga bakod napagsisilpo, idi agingga iti kagudwa ti katayag na, tati umili at daanda iti maysa anakem, tapno agtrabaho da, nagsaya aten kakabsat. At daan dat may sa anakem. Okay, dingganda. Kakabsat, dito'y lubong nga ayan tayo nga paggargarawan. The greatest work is the work of God. Dito'y nga trabaho. Anaka, di dito'y trabaho ni Apo Diyos, Pastor. Ti trabaho ti Diyos kat isu jay imbati ni Apo Jesus nga bilin. Nga ana, in kayo ti amin nga nasyon. Pagbalin ninyo ida nga adalak, about isaran nyo, makarkargaan. Tinagan ti Ama ti Anak Espiritu Santo, nga isuro yu ida, dayta ti imbati abilin ni Apo Jesus at trabaho. Kat itinaisalakan tayo, hana tayo sigod nga inayaban jay langit.
ngem inayaban na tayo nga agtrabaho para kenkwana. Itangarod, impan na tayo iti church. Dahiti church ngamin isot agency ti Apo. Iso dayto iti instrumento ti Apo nga mangipatungpal ti trabaho na. Praise God, we're a part of the church of the living God. As we do the work of God, masapol kakabsat nga may sa ti panuno tayo. Ada timpuyog tayo. Haan a kanya-kanya. So nga, praise God. Amo yun nagpintas. DJ panangisuro ni Pastor Jun kada tayo. J church government. Kadagiti pastor nga kasarsaritak. Among pastor ko na. Timaysa nga tulbek. Tapno may yurnus mo iti church yo. Masapol nga iplastar mo deta church government ko na. Kasi, no ti government deta church mo, ket democratic. Anat ka na sa unti democratic. Demos people, kraten turul, ti agturay, masurot, ken mapatungpal, ket dagiti tao. Ana di jeno kwa, agbubutos dagiti tao. Kasla ti Pilipinas, democratic. Bikad, agasan nyo no dayto yung nga kaadu tayo kakabsat with the pastors and preachers. Gumatang tayo ti walis, pagbubutusan tayo kakabsat. Okay. Please raise emotion kunagaon. Mga alaak ti martilyo kaon. Raise emotion kunanan. I move that we buy 15 walis. Kunana. I object kunanan tumadya dadya nga taon. What is your objection? It should be 30 walis. Kunana. Now, we have a motion, 15 walis and 30 walis. Okay, let's divide the house. Awanan na kakabsat. Kung nanto di kita duman, nagdadaya mo dum, matiakin silang. Kasanon no tinangabak katay 30 nga walis. Hamunto kayat yung may agwalisan. At ako na, di kita nagbutos tima pa nagwalis. Hanna na estilo nga plastar iti gimong. Praise God. Titaray ti church tayo, theocratic government. God rules through the pastor. At ako na obey them that have the rule. So sinot mangituray ti church. Ni Apo Diyos, ti sauna, ti Espiritu Santo na, babaan jay adipen na. Obey them, sana ko na, that have the rule over you. Isu nga kakabsat, tapno adda urnos tayo, tapno adda panagkaykaysa tayo, timpuyog tayo, sursuruan nyo, nga dumngag, kan sumurot, ti panangidaulo iti pastor. Hanga si kati kritiko, kan reklamador, kontrabida ti amin na proyekto, abos awamat commitment mo. Diba? Sao nga sao. Dapat kakabsat, ampatsek, mamati kayo, umanamong kayo, nga ti makakita, no addaman, numero 1 nga makakita, ti usto nga direksyon, ti church, dapat ti pastor, mamati kay kadijay? Alangan nga sika. Kat ti pastor nga ti overseer kunana. Ti overseer, over, at di nga to, sir, si, sight, agwan-wanawan, sino nga tata ti adadda nga makakita? Jay pastor. Insaad ti Apo nga mangituray, mangidaulo. Han nga isot Apo, han nga isot agtagikwa, ngem iso iti matalek ti Apo. Yes, He is not the Lord. He is not the honor. But He is the steward of God. Iso nga dapat datayo amin na miyembro. Sursurwan nyo ti dumngeg. Kan sumurot, makikooperar ti panangidalan iti pastor. Dayta ti cooperation.
Amen, kakabsat? Oh, kasla konduktor mutla deta no choir. Siyempre, surutem di konduktor. So nga si ka Daniel, ang kagkam kamali. Tapanan ni Danielan. Daniel, kasi ti choir na kadependeging ka di pa nagungap tangiwat da. No in race mo di imam, kat hanapay tsemput pa nagkanta, inungap da di ngiwat dan, awana na naperdin. Iso nga kastamot tibilin ti apo ko daga mga pastor. Nga gananad. Iso nga imbagak ka, dagitay padak nga pa pastor, amoyo pastor, ti may sa nga karakteristik ti good pastor, haan nga ambisyon ti ada di panunot na. No diket vision. Ta ambisyon na imbukudan a pangarap. Ti vision, iso ti kayat ti apo. So nga kakabsat, dagiti ubraan tayo, iso kayat ti apo. Iso nga amin tayo makikooperar. O, tuno CSC, next year, 2027, palubos manen iti apo, anakakabsat, ituloy tayo no saan? Han na mabaling nga saan na taisot kayat ti apo. Ngam, haan nga agoperar, no awam met gastusan. Eta nga rod itatakakabsat ta nakadakdakkel tinagasto tayo. Ngem sulit. Sulit a permi kakabsat. Permi nga sulit. Pinaliktad ko lang kaya. Sulit a permi. Permi a sulit. So nga tatta, sa ganaan tayo nga nasapsapa. So, adain paaramid ko nga commitment form. Ibunong mo. Church Strengthening Conference 2027 commitment. Dahito nga commitment, ilanad mo dita, numano ti i-commit mo, nga ited ti kada bulan. Idi nga min last year ko na, masapol ti 5 gasot a tao, nga ag-commit ti nga gasot ti kada bulan. Nalakad di jay. 100 pesos per month times 500 is 50,000. So no 12 months, palubos man na iti apo, that is 600,000. Dakkel di resulta, ngem nalaka di proseso. Awan na parigatan kada tayo. Ngem kunat, alangan na sa nga gasot lang ruti, commit mo kat 50,000 mo tas weldom. Hello? Iso nga, open commitment deto yung kakabsat. Awan nakaset nga, ag-commit tayo amin sa 100, haanan. Hanyo mo't unay kakabsat, nga dete kasla kadakkelan, gaputa permi nga natignay day pusom, kadi pa mo, I will commit to give 1 million a month. Apo, medyo dream, the impossible dream. Rich, the unreachable, di jayang kakabsat. Ngam no adda apay nga sa angkit di. Amen? So, amin tayo ag-commit itan. Ti awan isubmit na nga papel, hanyog ikan timakan. Let's make a commitment. Okay? Ituloy kong tumalam, DJ lesson ko. What it requires to be a blessing. Okay? Mayat ka kabsat, ag-commitment tayon? Ikit no, makaurnong tayo by the grace of God. You can shut down the live. Okay na kami? Sa mga nasa Facebook, kung gusto nyo ring mag-commit, please communicate with us. Okay? And we will be more than glad for your partnership with us in the Church Strengthening Conference. Yan. Commit natin yan, ha? Surat tayo. Kung estudyante ka, sa